Tagal mo nang hinihintay, pag-angat ng buhay na sa iyong mga kamay. Gustong makibahagi, gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan, mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang mag-iwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na, makilahok sa pag-unlad at magpakilala. ID natin to, Tara na mag-isa sa ating pagsulong. Tayo ay sama-sama, tayo ay sama-sama. Eto na ang PhilSys, ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys, ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Sa picture mo, gandang hinahanap ko. Ngunit sabi mo sa'kin, hindi mo alam ang lahat sa'yo. Wala ka palang record ng birth certificate mo. Umpisahan mo na ang magparehistro. Importante talaga dahil buhay mo ito. Tanong mo sa kanila, alam nila kung paano. Sa civil registration masasagot. Pwede bang malaman ko ang civil status mo? Baka may asawa ka na. Type pa naman kita. Gusto kong isulat mo
ko lang talaga sa buhay mo. Ang tanging pangalan ko sa marriage certificate mo. Umpisahan mo na ang magparehistro. Importante talaga dahil buhay mo ito. Tanong mo sa kanila, alam nila kung paano. Sa civil registration masasagot. Sa wakas ay naging tayo. Ikaw na ang forever ko. Pero sa sandaling mundo'y lisanin ko. Death certificate ko'y iparehistro mo. Lahat ng bagay na meron ako ay ipapamana ko sa'yo. Importante sa akin ang kinabukasan mo. Umpisahan mo na ang magparehistro. Importante talaga dahil buhay mo ito. Tanong mo sa kanila, alam nila kung paano. Sa civil registration masasagot. Again, Maya Pabak po, Pampanga, Maya Pabak po, Guagua, and Maya Pabak po kareng makiramdam. King kikatamong radio station, Radyo Guagua 99.9 FM. Maya Pabak rin po, karing Malbe, king kikatamong FB Live ne po, na kasalukuyan. Maka-live ya rin po, king FB and Twitch.tv. No? So, dakalya po pwedeng pipanalben, yung kikatamong programa na ating titulong PSA Pampanga Talakayan sa Radyo. So, every Friday po, medyo late kami mong bagyangin ni mag-start. Pero every Friday ya po, yung kikatamong programa, 9 a.m. to 11 a.m. So, ngayon pong Abak Amaranon, natin kaya pong in-invite po, batya po keng regional office ng PSA, ing boss ko po, and ing outlet supervisor na ning CRS or Civil Registry System. Kung no karing kayo po kukuwang birth certificate, po. So reta pong ating kutang about karing proseso na ning pamangwang birth certificate po ngayon kasi i-discuss tayo po na itang bayo ng itang bayong proseso nung makanano yung pamangwang birth certificate po kay regional office. Abe kay po ing outlet supervisor Ma'am Shayan Paula Miranda. May pabak, ma'am? Hello po, Mayap Ayabak po, kaya kayungan, kareng makiramdam po, king Radyo Guagua. And mumuna po, thank you very much po, king pa mag-invite from regional office para mag-discuss po kini at mag-disseminate information para po maging aware and baluta mo po nung nanuing proseso king kakatamong civil registry system king pamangwa pong document king regional office. Yes, ma'am. Actually, lalo na po ngayon dakal uning natin yang bayong steps o proseso ing king pamangwang civil registry document sa Manwanda. So dakal pa po siguro, ma'am, ding malilito, makananya ba yung proseso ngayon bakit pagminta ko nala accept ding ausantang walk-in ma'am. So kasi tapin po nga man tamong bayong proseso. So ma'am, if okay mo po, umpisan tayo agad yung kaya programa. Nano ya po ining bayong proseso na ning pamangwang civil registry document para maging aware la retang aliwang bisang kumwa at magplanong kumuang dokumento king kaya kayong opisina king regional office king CRS. Nano ya po ining bayong proseso na ning pamangwang civil registry document po? Sige po, Sir Chris, i-present tayo po ngayon ing mumunang step keng pamangwang civil registry document ing PSA CRS appointment system. Okay, so bagong-bago ya king pandinig ni ma'am. Uning dati walk-in mo king kain king regional office. Ngayon ito na pong CRS appointment system. Yes po. By appointment na po ing pamamunta king civil registry outlet.
Okay. king regional office. Okay. If okay mo ma'am, diyan yung kami pong parang ditakpang details about kaya nga ba yung innovation na isip na po Yes. ning opisina para mas mipakayan pa ne po yung proseso ka rin kaya katamong kukuwang civil registry document. So, yung CRS appointment system, may implement ya po, mag-start ya anyang December 20, 2021. Mika memorandum circular ya po in PSA, king Philippine Statistics Authority Civil Registration Service Appointment System. Mag-start po, mag-pilot ya po in regional office anyang December, wherein Cebu Kantala pong magpa-appointment la pa ring mumunta king CRS outlet para po simula po anyang mag-start in pandemic, 'di ba, magbawas tamo pong clients, Yes po. pauli na ning health Protocol, protocols. yes ma'am. So ngayon in PSA po ginawa ya pong panibayong system or mag-innovate ya po para ala na pong makabang pila at alina po maluwat ing pamamaninaya king pamangwang number at pila, ginawa ya pong appointment system. So makanano po ing process king pamangwang appointment system. So ing makapalog po king Memorandum Circular number 2021-256, sabi na po, in consonance with the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases or in IATF po, in health and safety protocols during pandemic. The PSA Civil Registration Service appointment system will manage the daily crowd volume and implement the prescribed health protocol. So, para mas maging safe and milako po itang makabang pila, Yes, ampong mas convenient la po ring public para mag-request document, may establish siya po in CRS appointment system. So parang i-aim tamo talaga kay ni ma'am since mig pandemic kasi nung akit tamo before ing pila king kilwal ning Yes po, CRS minsan dudurot pa king bandagetang police station pa ka rin ma'am king sobra kaba ning pila. Padurot ang gaging SSS. So, nung po ka rin yung pila. Pila sobra kaba. So nung miras po ita may katakon pandemic at makanita yung maging kahita mo pating pong chance na po ito makayit ang health protocol. So, ini pong bayong MC number 2021-256, metong karing i-aim na po ma'am, itang ilimit lo. Or, nung ali naman, possible ilimit, pero para pong mas organize, yung pila da ring tao, yung pamamuntada po king CRS na po. So, metong niya pong masanting parang innovation niya talaga ini, ma'am, na talagang may kasawap niya sigurado for sure. Karing kaya katamong tao. Ngayon, i-aim mo po, Kenny, anyapin mig kahit tamo rin para mas dakal la pa. Po, ding may kabalo para next time awareness po. Itang awareness, karing tao na muntaking CRS, alida na la po aalaw. Istuya po ba ma'am? Eda na la aalaw basta-basta ring walk-in? Yes po. Actually, migpalwal kami pong public advisory last January 17, 2022. So, kanita po mig-start in full implementation na ning CRS online appointment system. Gana-gana pong clients, including them pong frontliners tamo, government employees. Kailangan po atin lang valid appointment slip, bayula po milob or manikwang document king CRS outlet. So, kaya niya po ni ma'am. Kumbaga, kaya po kanyan, simula itang January 17, ala na po talagang walk-in. Ala na pong walk-in. Accepted. So, kakayan tamo po is, deta mo talagang ating appointment. Ne, ma'am, ila mo pong kakayan tamo. So, kasalukuyan po ma'am, para aware la din kaya katamong manalbe, for makiramdam king radyo, pinan mo pong slot po, bibiyeta mo karela everyday po. Every day since March 2022 at yun na po king 700 slots ing available ing kikater mi po daily. Alayo pa po ka rin detang emergency cases or retang a-accept mi pong walk-in na mumunta mismo diretso na alang appointment slip dahil kailangan dala po king hospital, emergency cases, ating pong bigla ang may kailangan document para gamitan king visa application, Yes po. immigration, deta pong
Deta pong makantang cases, kailangan la po, emergency purposes, accept ko consider mila po reta. Based po keng assessment ni po, keng screening. Yes po. Nung talagang kailangan niya po yung document, tanggapan niya po kahit alayang valid appointment slip. Dahil kitang purpose kung no ka rin gamitan in kayang document ako po na. Okay. So pwede sabihin ma'am, do make strict tamo karetang walk-in, pero if emergency purposes siya talaga, like for example ma'am, ako talagang kailangan kayo po, mga naking asawa ko king hospital, anyawaran ding birth certificate ng asawa kong poya ko, nano mo po yung posibleng ipakit ko ma'am bilang abangan i-accept na ako ketang i-accept as emergency itang kakong sitwasyon. One of the requirements po potang kailangan niya urgently in document is certificate of urgency or proof. Ita pong proof na kailangan niya. Like for example, king hospital, Yes etala po aiwasan daw mga kanyang cases, lalo na reta pong biglaan mangyari, atin po talagang daratang king outlet na minsan makisabi la pong mayop kasi kailangan yung document, Yes, huling ma'am. kailangan ng Opo. milwal ning masakit or kailangan na pong admit emergency ning masakit. So reta pong makantang cases, papakit damo po kaya kami retang certification na maka-admit ya hospital ing kukuha ng pong document. Itang mamya na laman po kasi ring hospital makanta retang certificate of medical certificate or na katunayan maka-admit Admit niya ya or po niya. currently maka-confine niya kining makanining hospital. Opo. Metong pa po retang ating urgent request detang ating DFA appointment within the day na di natang laking outlet na Yes. same day kitang like for example Sir Chris po. mitaka king office emo apansinan or atin kang tatalnan DFA appointment kailangan may pala ing document mo. Opo. Dahil masakit baluta naman po masakit ing mag-secure appointment Yes, ma'am. kareng government agency. So pag po atin kayong tatalnan DFA appointment same day na maka-appointment ka DFA, mangailangan kang record mo for verification. Aalaw mila po deta. So didinan mila pong consideration lalo na po ret ang magagamit king immigration ang pong embassy kasi ali baluta naman nung makanano ka Kasakit, ma'am, eh, itong ing kukuwang mag-apply appointment. ang po kayong kareng gamitan dalaking obra document. Minsan kasi ma'am, siguradong concerned na rin, kaya may set na lang appointment, malambat ko na pong sinet yan. Ngayon, nung mag-set ko pong pasibayo, i-reschedule kanya pa ang tutuging bulan ng akwa ko. So, panginayangan darit po itang makanitang sitwasyon na at inalapin schedule. Unfortunately, alida apansin na required ja pala yung birth certificate. Kasi yung issue dati ma'am, di ba, Chuno DFA, karinda pa mo abalo na mangailangan la palang birth certificate. So yung tendency mula ilaking CRS kaila magisabi lang na kailangan kaya po yung dokumento na if makanita la pong cases ma'am, like for example detang emergency la talagang makanyan na kailangan na talagang document. Yung treatment naman po kasi po ta mag-expect la na since emergency automatic kaya ta akong pila. Ano po yung treatment tamo kareta ma'am na pumila la pa rin po ba dapat o atin lang express lane, window makanya? Lipo, deta pong makabook tamong appointment, ila po rin priority. Yes Kasi po. beforehand, may kapag-set na lang appointment. Yes Yan, po. reta pong makisabing emergency cases like hospital, DFA appointment, etc. Deta po, accept tala, sisingit tala mo po karetang miratang na maka-appointment within the day. So, magbaka sakali la rin po na midinan la pong slot or misingit po karetang ali may karatang ketang day ay ito. Okay, so ito po na ulitan miya mo, though emergency, yes, emergency itang document na kailangan nyo. Pero just like na sinabi na pong Ma'am Shay, aliya po talaga express itang kaya kayong pang emergency. Manayata mo pa rin syempre in respect na rin karetang maka-appointment na mega appointment before laminta kasi pwede pang mag-cause complaint ita ma'am Yes, kasi po. maging apin din complaint da minsan din ako maka-appointment ko ila man ba't minunala pa. So karet pong ating cases na makanta just in case na karen pong makiramdam datang in time mangyari kaya kayo expect yun na po na aline man automatic ikayo ing ikayanda i-cater da ketang cashier da po niya ma'am priority da pa rin po retang may kapag book appointment. Tsaka sir mo, add ko mo, case-to-case basis naman po, Yes, ma'am. nung baluta naman po na mangailangan niya talaga yung tao, kailangan ng document.
case-to-case basis. Mhm. Magbase naman po yan king assessment na ng Okay. screener. Yes, ma'am. Ay king approval na po ng outlet supervisor nung mipayagan niya po or ali ing makisabing client. Yes po. So, itap po na atin niya pang labasan pang screening na po, assessment. If talagang emergency pa, kasi po ali naman emergency and pwede pang makapag-book appointment na ma'am. So, ngayon ma'am, manibat nandin po, pisa sabihin tayo ng appointment. Para may ka-idea laran din kaya katamong manalbe at makiramdam. Makananuya po bang i-access ining kaya kayong system ay ni no ka rin ko pwedeng mag-set, mag-book appointment or nanong puntanan kung website siya po ba ini? Okay. Turo miya po ngayon kung makananuya ing pa mag-book appointment, kung makananuya pong gamitan itang kaya katamong website. Yes po. So, in first step po, in number one requirement mo po, Ken, atin tamo po dapat internet connection. Yes, okay. So, importante. Tama po tayo may open. Nung alayang internet connection. Kailangan internet connection or nung gagamitan nyo po ding mobile gadgets po, kailangan niya po yung data. Kasi kaya ka lang naman po ngayon maka-data na ang atin lang pong internet din cellphone. Opo. So, yung first step po para open niya itang kiyakatamong online appointment system, munta kayo po kitang browser, Google Chrome, Internet Explorer, or Mozilla, reta pong application. And i-type ya mo po yung appointment.psa.gov.ph. Okay, so, any browser naman po ini ma'am, hindi naman po masela ng kiyakatangkay na. So, basta atin kayo pong internet connection or mobile data, i-type ya mo po yung appointment.psa.gov.ph. Okay. So, ito po any browser daw po, Mozilla, Firefox, pa natin mo, Internet Explorer, nung atin pa, Google Chrome, syempre po yung latest din, Google Chrome. So, pwede pong i-search itang appointment.psa.gov.ph. And, nanya po yung step 2 da, ma'am, siya kanita, kaya rin pong tiniping. After na pong may click, luntoya po keng application, itang logo, na Civil Registration Service Appointment System. Click ya mo po ita. Click ya po itang Civil Registration Service Appointment System. Then after that, kapag kinlik na itang Civil Registration Appointment System, atin pong lunto, agree with the privacy notice and terms and conditions. So, apin po ini itang terms and conditions na mag-agree tamo po kitang data privacy notice. Yes po. Then, lagi click po yan. I agree. Opo, lagi po ini karang website na Yes, luluban ma'am. tamo Data atin lang privacy po na. makanini. Even king Privacy notice. kay ing lamanan ni ma'am parang nanuya po yung lamanan mo itang parang sasabihan mag-agree la na ibeding information mga nita po nes. Deta po, detang usual na kukunan na information Okay. So same with kaya rin po ne. Actually aga-aga ng survey na ning PSA ma'am ating makanini ne. Buri na pong sabihan nung apansin niyo po very consistent siya ing PSA kareng datang kukuhanan dan ma'am. Alila mo po basta-basta munta at kumuang information na alang pahintulot. Ne po. As in atin lapang pong pabasang atin mo po ini privacy notice when it comes to PhilSys atin la rin pong basa and kailangan nyo pa din mag-agree na papayag kayong ibiyaya itang kaya kayong information. So, alila mo po basta-basta kumang information kaya kayo, especially po, masenan lang informasyon din kukuha ng tamo. Yes, ma'am siya, alila mo po confidential la po din and pwede lang magamit king aliwang paralan. Anya po makanyan pong atin pang I agree button, karing egan-agan ng surveys na po ning PSA. Ne po. So, if buring sabihin ma'am if ayamig agree keni ay na po mag-continue itang kayang-kaya ne ma'am. Okay. So after na po for example ma'am may kapag agree ne mo. After na pong may click itang agree, I agree iking step 4. Next is step 4 na po. Select keni na po mag-select region or CRS outlet na no karin kayo po pwedeng mag-request document. Actually po aliman keni mong region 3 ing ating CRS outlet. Kening buong Pilipinas na po ini. Kahit no ka rin pong CRS outlet from region 1 to pilang tamong region, Sir Chris? Angga pong region
Pwede ba't po balikan tayo? Search me. So, gana-gana pong, king buong Pilipinas po, tintamo pong online appointment system. Kaya ni pong Region 3, tintamo king Olongapo Outlet, king Okay po. Sambales, and king Nueva Ecija, Cabanatuan. Yes po. So, reta po rin pwede dang set appointment, ne ma'am. So, if for example, alala talagang agit appointment kayo at kailangan na talagang dokumento, at saka rela ma'am, if willing lang Yes po. magbiyahe Zambales or Nueva Ecija Pwede po, kayo pong mamili. Keta pong step 4, akitye po, kung King San Fernando Outlet kayo po munta, select Region 3, then luntone po ka rin yung City of San Fernando Outlet. Okay po. Mas kaya po siguro kay but after na ning commercial para visualize po talaga ining proseso nin pa mag-book appointment. Subukan tayo po. I-flash tayo keng screen ni Ma'am Shay no mga nanitang pa mag-book appointment. Baka nita po ring malbe, visualize there rin, nanya itsura itang mismong system tamo at mga nanitang step by step talaga na pa mag-set appointment. So, after nanita Ma'am Shay, for example, may kapag-select na ako mong kakong kain pinili ko na mo itang schedule ito. In step 5 tamo ma'am, nanuya mo po itang kay after na nitang pa mag-select appointment. In step 5, kanina po mag-provide information. After pong ketang click I agree and click next. Kasi lagi la pong ating click I agree and click next ding steps na po ning king appointment system. So, kani po i-provide yun na ing information, ing ikabit pong information nung nino po ing muntaking outlet. Oh, okay po. Kasi kera kalan po kareng appointment slip na atatanggap mi present da po kaya kami ing kakabit da agad ketang karelang appointment slip itang pag-request dang document. Okay So, aliya po makanita ing kabit tamo po dapat nung nino po ing mag-walk-in king outlet ya dapat po ing makakabit king appointment slip. Okay. So, apin po itang step 5, kung deta pong information na kailangan, full name niya po ini, ang po ing contact details. And na requirement yan naman po ing email address. Kasi king email address, karin niya po masend ing confirmation na po ning appointment, ang po itang OTP o atintana po ngayon one-time password. Yes ma'am. Para ma-confirm niya po ing appointment. Okay. So, buring sabihin ma'am, actually may mabalam ngini kay pa din nakain na itang mo munang information anyawara na ning kaya katang system. Itang information na panitang munta, Yes, ma'am. Itang kuma po ne. Okay. So kasi last time atin mengot ang balo ko king office makanita, do wali kay ayak pa ing tutuna po ni ano ning ali kay pa talaga ay access todo ining kaya katang kay ali ko pa. Ngayon ko pa mo din actually maliliwanagan po kining kaya katamong online appointment system pong ay po. So, kitang step 5, mag-provide information pero information na po nitang kuma. Ma'am. So, for example, kakong dokumento rin yung ikabit ko, same information ko pa rin po. Yes Same. po. Nung kaya kang document yung kukuhanan mo, like for example, kumakang birth certificate mo, Sir Chris, yung ikabit mong information, kaya tang appointment slip, ika mismo. Yes kasi ikang mag-walk-in. Walk-in, yes po ma'am. Ganyan naman, nung mag-authorize kang representative, like for example, kami punta, inutos may iwali mo Yes po. na yung kumaking birth certificate mo, yung ikabit na kitang information, ing kapatad mo. Yes, ita po information na ni ma'am. Oo, yung information na ning kapatad mo nung in-authorize mo. Pero for example po ma'am, antimo po ako mag-set balo ko talaga yung sarili ko, ako yung munta. Oneng biglaan mo ma'am, may kalakad kami, biglang may kalakad. Pwede ya po bang for example, ay pakwa ko niya kayong document ko kasi ating kulakad pero ako yung makaset. Ako may kayang information, ma'am. Kung pwede ya po ba kanita ita? Good question niya po yan, Sir Chris, kasi in kaya katamong appointment slip, non-transferable ya po. Okay so, nung po. nino po itang maka-appoint, dapat yung munta. In case na ating emergency, may punta yung maka-appointment, atin niya pong feature in kaya katamong appointment system na pwede ya pong i-reschedule or i-cancel yung appointment. Akit ya po ito, kaya tang email na i-send na ning system, na pwede pong i-cancel, i-reschedule in kaya kang appointment po. slip. Opo. Okay. Pero tinabang mangyaring case, ma'am, na for example, ako napo niya pa yung schedule ko, minta ko ngayon personally, tinry kong may kisabi if pwede po bang
Pwede ya po ba? Kasi napo niya pa naman yung schedule. Kung acceptala po ba rin makanining cases, ma'am? If sakaling ating muntang makanita. Same po, karetang emergency cases. Case-to-case basis. Okay po. Interview niya po yung client nung bakit, nano pong dahilan, bakit Tiya pumipunta na, ma'am. Opo. Kasi atin niya pong schedule, o nung valid reason naman po, we consider naman na i-accept la po king outlet. Kasi sayang naman po itading effort na Yes, schedule yung appointment. Pota atin niya mong aiwasang Bigla ang lakad. Naman po kasi aiwasan nita. So, for interview la po, remakanta ampong for assessment na pa rin po ng outlet Supervisor, supervisor, yes nung po. payagan niya po or ali. Okay, so basta kaya na po deta retang ali may kasunod kitang proseso talaga. Assessment na po ng outlet supervisor. Syempre po lumabas siyang screening. And if any agyo pong a-assess ng screener tamo, tsaka kaya pumiras kaya kayo, ma'am. Gana-gana naman pong issues or problems regarding po king makanta. Atin tamo pong public assistance and complaints Okay po. desk. So, pag atin pong concern, bayo tamo po mag-complaint kareng retang complaints tamo ngayon king 8888 po na. civil service or whatsoever na no karin la po pwedeng mag-complaint. Diretso tamo pa po king public assistance and complaints desk kasi karin pa mo po talagang i-assist Yes, mine ma'am. po king frontline nung nano po itang kailangan solusyon ketang problema na po ning dinatang client. Yes, ma'am. Tsaka bayo po pumiras kitang magreklamo, lapota po pala. Kita mong on the spot ay aso pa nyo ma'am. Madakal po cases makanita. Kita pong pamamuntana king outlet, pwede tane pong asopan, kaya lang uling mig-file complaint. Yes po. Ali tayo po agad aya si kaso. Kaya right there and there, nung atsuna kayo po king outlet, atsuya po ing public, adwala po actually nga ni Sir Chris, ding public assistance desk tamo king office. Yes po. Ing metong mag-assist siyang appointment schedule, ing Yes po. metong karetang ating concern kareng civil registry documents. O ita din po pala ma'am metong niya pong initiative na din ng office na sopan la po retang mintang alang appointments. Suya po ba ita ma'am? Yes, kera kalan po kareng daratang king office, lalo na po retang magkasakit ala pong gadgets, Yes ala po. pong internet. Lalo na po rin medyo mikidad na ma'am. Yes. Detang yan na makaintekis sa ben ma'am. Opo, reta pong kakatamong king Courtesy Lane, deng Yes po, senior senior citizen po. deng PWD, na kailangan pong dinan assistance king pa mag-book appointment. Open niya po ing public assistance desk mi po. King Okay. office. So, ay tapo reta po nga medyo magkasakit po. Pero nung kay ma'am, for example mo po, sa bentana mo nga, sapak na mo itang schedule yo, itang aldaw nga ita, tindin tang bisang pa schedule, syempre po, itanya din ang appointment within that day. Mag-follow ya pa rin po ketang schedule tamo nung nanula ring Available po na. slots. Okay. So, para pong inkikatamo kanita, ma'am, i-assist taya mo na makapag-book Kanano. appointment. Ne po. Pero ali naman po, nung ating available slot, pwede ya po, Pwede ne, ma'am. ya po. Pero nung ala, mag-book ya pong aluwang aldo po open, na. opo, karetang open slot Okay. appointment. Then po ma'am, banggit sila retang senior citizen, para detang kim priority lay na manwan. Then po ba, dapat la pa rin mag-book ma'am or talagang okay lang mo? Yes, mas okay la pong mag-book appointment Mhm. then kaya katamong senior citizen and PWD like kaya tang may mention na din kayong presentation tamo na mag-start anyang January 17, Yes ma'am. 2022, all clients po Okay. na dapat atin ng valid appointment slip kasi full implementation niya po in kaya katamong appointment system. So, at dakal pong advantage ing kakita mo kasi mumunan dili ala pong makapila, makabilad king Yes kiluwal. ma'am, opo. Na maninayang manikuang number, ampong retang makisingit, Yes, ma'am, ampong retang opo. complaints kareng kukwang number. Yes, so, ma'am. ngeni ala na pong makanitang cases, uling atin na pong online appointment. At ing tao, ing client, ya po mismo mamili kung nanuyang oras So, king outlet. kitang convenience ng oras na ma'am. Opo, mag-start siya po in kaya maka-opening slot tamo from 7:30 per hour la po ring slot tamo. 7:30 to 8:30, 8:30 to 9:30 Yes, ma'am. hanggang 3:30. So okay kasi ing payment tamo ang gaya mo pong 4 4 PM. Linawan ko mo din Sir Chris na alipuburi ng sabyan kadatang tamo po king outlet ating kang appointment iyan na mismo ing Yes, ma'am. i-cater. Ali po,
makakyula pa rin po rin. Kasi per hour, atin tamo pong 100 clients na, Okay po. makaset schedule, na makaset slot karetang, timo from 7:30 to To 8:30. 8:30. 100 clients la po rin iserve ni reta pong hanggang data nga reta, i-queue mila pa rin po. Dinan mila pong number, nung ninoy minunan din tangketang slot na 7:30, ya pong maserve. Yes, ma'am. Then pong senior citizen, ang pong PWD, of course, at pa rin po itang kiyakatamong Priority lane. Okay. E naman po mawala itang Yes, kiyakatamong priority lane. So ingkay na ma'am, kasi po tabalada po retang kikatamong senior citizen na may baliwala itang panga senior dan ma'am. Kasi kailangan da pang mag-book appointment. Pero lininaw napin pong Ma'am Shay, though mag-book kayong appointment para mo po din kayong balong oras kung ano ko ang oras mo to. Pero karasyo po ka rin nung senior citizen kayo, priority kayo pa rin po. Ketang oras yun ma'am. So nung may kapag-book lang 7:30 to 8:30, dintang kung 7:30, at alang senior na makapila, kung mundiling senior, atin pong window para ka rin Yes, atin senior. pong window. Okay. And dito po, kinlarify na din Ma'am Shane, alibo ring sabyan na po tapo. Syempre, kadatang na, makaschedule kung 7:30, ako nang i-cater you. Atin pong makaschedule 100, Ma'am Shay? 100 Ating makaschedule 100 per hour. So, muring sabihan po, nung fully book ya itang metong aldo nga ito, ating kayong asahan, ketang oras sa Sinetyo, 7:30 to 8:30, na ating kayong dasnan, dinala na katao nung datang langan, na kung ninong minunang dintang po, ilang munang midyan muna man queuing number, ketang kilubning payment. Okay, ma'am. Sige po. Sir Chris, dumalan la rin po kasing screening. Okay, so mag-screen la pa rin ma'am. To check po, siguro if kung maka-appointment complete na ma'am. po ring requirements, nung atin la pong dadalan ID. Kaya dapat po istong magpa-set or magpa-book mo pong appointment. Make sure nareta pong kadatang po king outlet na kumpleto na po agad. Okay. Detang daralata mo pong requirements. Actually, Sir Chris, detang kaya katamong application forms, yes po po. itang health declaration form, downloadable na kining system tamo. Kaya po mismong kaya naman. I-download, tapos kung king bale, pwede lang mag-print or kaya na pwede da nang i-fill up king mismong application form na dinownload da from the In advance po appointment ne. system. Para karas da po ka rin, maka-fill out na yung form na ma'am. Office, for screening na lang. Ma'am, ingkay po para makailaran din kaya katamong manalbi at makiramdam ne. Nalangan po rin ang acceptable supporting document, baka po sigurado lang karas na ka rin, okay, pwede yun yung dadala akong document. Kung mag-request, sarili niya yung kukwanan. Yes Like po. for example, own document, document na ning anak na, document na ning asawa na, ang poring pengari na, valid ID. Okay po. Nanula po ring valid ID tamo. Number 1, PhilSys, National Yes po, ID. national ID. Yes, pag-promote tayo ma'am. Siya yung national ID. Siyempre, yapi na po yan ni Inke katamong official, valid Yes po. ID, national ID. Mhm. Pangadwa po, reta pong kaya katamong government-issued ID. PhilHealth. Driver's license po na. Driver's license, passport. Dem pong aliwa, retang TIN ID, ma'am. Yes po, TIN ID, nano pa ba? Solo parent po, acceptable Solo yan ma'am. parent, PWD ID, Senior Citizen ID. 4-piece ID ma'am, acceptable yan po kaya katama. Limila po ko consider as primary. Okay. Secondary lamo po retang makanita. Kasi mas papayagan nila po retang ating barangays nung data po talagang alang ID, police clearance, Okay po. NBI clearance, barangay certification or barangay ID. Okay po. Basta atin niya pong picture and signature, i-accept niya po. Okay, so reta po niya karing makiramdam at manalbe po king katamong live. Deta po ring abanggit ng supporting documents, Ma'am Shay. So nung ating kayo pong plano, na kumang civil registry document kay pong CRS Pampanga. And daliya mo po CRS Pampanga yung requirements sa reta, ma'am, ne? Kahit no ka rin la po, kahit no ka rin kayo po kumwa or kahit no ka rin kayo kung mga dokumento, makanita la po ring supporting document. Kailangan yung i-present. So actually, even King PhilSys advise me, ma'am, nung atin lang liwang document or ID pang pwedeng i-present, mas masanting po nung dalayo na nung bata, nung sakaling ngayon ma-approving metong, atin kayo pang extra. Ma'am, baka sakaling mo po naman. So, ma'am, after na po nitang, for example, biya ko ng information ko as mag-walk-in, nanoya po itang next na pang part, ng kikatang online appointment po ngayon. Step 7 na po ba? Okay. In step 7, may kapag-select na pong, after pong may kapag-select time slots, Yes, ma'am. pong schedule, panayan niya po itang confirmation king email.
na i-check ya po bayo ya po i-confirm ketang mismong appointment system, luntoya po ketang appointment appointment na sinend king email address. Atin niya po ka rin view appointment, reschedule appointment, or cancel your appointment. Abin po yung aman man yun din ma'am. Wapin. Yapin yan ing aman man ko nung ayami punta, ketang date na makaschedule yo, i-reschedule na mo yung appointment na. Ngayon nung aline mi punta ketang aldongay ta, cancel tala po ring appointment. Ita rin ing maging problem kasi everyday atin kaming miss appointments. So ating daratang. So Yes po. para po mabiela retang slots areta, kareng aliwang mangailangan talaga na slot, I-cancel, i-cancel yeah. tala po ring appointment. Through Okay. kita pong email na mesend. Para ma-open niya po yung slot kanita na ma'am. Maragul bagay po ita nung lalo na nung po baluyo pong kayo may punta king scheduled appointment you cancel tala po retang appointment. So, for example, ma'am, makanini po, ating, for example, yan, ating kung makapending appointment, malyari ko po bang mag-set appointment pa si Bayo kahit ali kay cancelin o Aliya po kailangan makancel ya pa mo ni ma'am? Yes, Okay. kasi inka katamo pong appointment system, one email address ya mo po inka yang a-accept. So, pag atin kang existing appointment, ka po pwedeng mag-book appointment pa ni Bayo. Okay. Madidetect ya po yan ketang katamong QR code and hash combination. Atin kami pong check kareng appointment slip. Okay. Kaya pin po everyday balo minala po nung ninureng makabook at nung nanula nung pilan la kadakal. So, Actually tinaking bilang po, ni ma'am? Yes, actually everyday full ya po yung slot tamo. Okay, yun. Dakal po, talagang mangailangan dokumento na ma'am. Lalo na po anyang mig alert level 1 tana. Okay. Nya may luwag-luwag na po yung sitwasyon. Kaya 700 na po yung slot. Before ma'am, balok siya 300 kayo mo ata Before accept niya. anyang January 300. February kasi mag-increase kami paditak-ditak. Gradually po na. Kasi ali tayo po biglang i-increase. Yes, ma'am. Uling incapacity da po rank katamong processors ampong ing oras tamo po Limited ya rin, ma'am. jamo. Yes po. So pag minabot siya pong ketang full slot pota ela po agad ma-release ding document. So habilin mi din po at maging aware nila din po sana rin kaya katamong makiramdam na na po buring sabihan kabayad na akwa na niya po yung Yes document po. na. Sir Chris po, palo na yun kasi ya pong dating, metong niya po karen dati tamong mag-process kareng civil registry document. So, atin pong proseso, bayo ya po ma-release in kaya katamong birth certificate. Yes po. Ang po reng Senomar, lalo na po reng Senomar, mas malambat po yung processing na reng Senomar. Then birth certificate, marriage certificate, ang po pong death certificate, 2 to 3 hours after payment po, po in processing. Then ita pong Senomar or advisory on marriage, 3 to 4 hours siya po in processing after payment. Kaya minsan atin kaya pong atatanggap reklamo na may kabayad na. Bakit pa po ka numilwalin Yes, document na? Kasi ali po makanta yung proseso tamo. In process tamo po, kailangan na pong i-search then Yes, ma'am. information, ali naman po basta-basta magpalwal document in PSA. Yes, ma'am. Actually, yan din, nasan tamo nga yan ma'am, especially pag peak season. Dongyan ni po makalimit na la to 700 ring mumunta. Unlike before po na talagang mag-cater kaming 2,000 plus. Yes. 2,500, 2,700 na katao per day. And mayayari ya po, abe miya po yung Ma'am Shay kanita, mayayari kami po alas 11 ning bengi. At lungob keng alas 6 ning abak bang cater mi lang marahanon ding tao. So, ding dokumento po aliya po sabi naping Ma'am Shay banggit na. Ali po ka lub na king cashier, automatic lulwalyaget ang printer itang kaya kayong dokumento. So, atin pa pong magproseso ka rin. Paka-search de po talaga if ating kayo bang record, ating kayo bang sa tamong double registration, Ma'am Shay. Kasi atin naman pong aliwa na sobrang sakit pantunan, uning sobra niya kalabog ing karelang dokumento, lalo na po nung medyo luma niyang kayo po niya kasakit pantunan ing kayang dokumento, uning malabog na la, kahit lang kayang detail. So, ita po, kitang paganaka ng Ma'am Shay, aliya mo po basta-basta kabayad yu, bala mo drive-thru na karasket ang releasing tamo at chuya agad at 1,000 din dokumento. Dumalan niya pong proseso. Yes, Atin pong steps kung baka nanumila pong
paprocess din documents. Kasi itang 2 to 3 hours ito, regular document ito. Yes, ma'am. Alam po ulit ating problema, atin, ma'am. atin pa pong document na ating problema. Like for example, abanggit ng Sir Chris, datang blurred documents, datang alang record. Yes, ma'am. Datang, siguro later, sabihan tamo nung makananing gawan Okay po. Datang akakwadang document na Malabo malabo. na, ma'am. Datang unreadable, datang no record. Yes, ma'am. Atin pong process kareta kung nano po yung gawan. Okay po. So ito ma'am, anyway, if ever naman po, di ba, allowed pa rin po ba ma'am na for example, 2 to 3 hours, lupang ating ko pang agawang apon tala na agency ka rin. Like for example, ating ko rin appointment SSS, since malapit siya po ka rin, malyari naman pong balikan ma'am, Yes, itang opo. kaya po niya. Basta, mo mawawala itang resibo, Okay. then balikan niya po king window 13 na Okay. king CRS. CRS. outlet. Okay po. So ito po, retang po ito, malambatan lang masyado kitang 2 to 3 hours. Though maximum na po ito niya ma'am, kitang regular processing. Kung wala pong maging technical Yes, problem, like mawala po yung kuryente, mila ko po yung connection me, or ating maging technical problem kareng printers ang po king server. Ito po talagang regular No, oras. oo. Okay. Alang offline ang pong technical issues. Okay. So ito po retang ating pang lakaran, 2 to 3 hours po in waiting kayo period. So pwede kayo pa pong nung ating kayong appointment SSS, and pwede nyo naman balikan ne during that day, or even na pong aldaw siguro ma'am siya nung burido ang balikan, basta atsuya po itang resibo yo ne ma'am. Okay po. So ating kayo pong i-add ma'am siya. Last step na Okay, last step para po. ketang CRS online appointment Okay, system. step 8. Apin po ini itang i-print ne itang online appointment slip. Ita po mismong confirmation slip na atin kayo pong appointment. Makakabit po ka rin retang details na ning kaya kayong re-request ang po itang oras ang pong aldo ning pamamuntayo po king outlet. Okay. So, pwede ya rin pong digital copy. Buri na pong sabihan ng digital copy nung mobile phone niya po yung ginamit yung pag-book. Bakit yan mo po yung screenshot? So not necessary talagang hard copy na Yes ma'am. po, oo. Okay. Pwede ya pong printed copy, or ita pong screenshot na po nitang confirmation or appointment slip mismo. So, dingaliwa kasi akala da po ketang pag in-enter mo no retang information. Pinay na ma'am. Okay. Aliya pa po makanita. Atin niya pong confirmation ang pong akit yun naman po itang QR code. Okay, so meaning ali naman po necessary talaga na itang hard copy nung alala po kasi din chance na po talalang printer bale ma'am ne. So kani po kinonsider dala rin detang makanitang cases siguro antimo po ya ko nung wala akong sariling printer king bale. Pwede naman screenshot mo king phone. So ito po actually maragulya pong sahop talaga ini ne karing kaya katamong makiramdam may karing bisang mag-apply. Civil registry documents ini pong online appointment pong may develop and initiative na po ng PSA Innovation gewada po para karing kaya katamong visa or etang magkukwang birth certificate ne especially deta pong aliwaken detang madalas ng kukwang dokumento siguro po madagol yang ginhawa ma'am Shay. Even ali mo po karing mismong taong makapila definitely po for sure ka rin din magobra kilob na alila makanta parang mamaligwa kasi sobra da kalinga kagidang tao ne ma'am. Okay po. So kay ba't na po ituruda kayo ma'am siya ituro tala bagit ng book appointment or tintapang alawang topic kay ba't pisabyan Opo. Bali pinandit po ituruda kayo no makananya ba itang step by step daw ikit may itang presentation ikit itang presentation nandin ituruda kayo po itang step by step talagang book appointment ne po pero after na po ning mapilan mong kanta.
Okay, Maya Pabak po Pasibayo and welcome back po king kakatamong programa Talakayan, ne po. PSA Pampanga Talakayan sa radyo. Abe Mia po Pasibayo Ma'am Shay Ann Paula Miranda kompleto ya. Ning regional office ing outlet supervisor na po ning PSA. So bayo tayo po balikan. Tapong penga ako mina din kaya kayo na mag-sample tamong tutorial nung makanan po bang mag-book appointment, mag-set appointment king CRS ne po. Atin kami mo pong mapilang i-shoutout ne po. Isingit mila mo pong bagya din shoutout. Ma'am Shay po, tating kayo pong muling i-shoutout. Ma'am Angie, thank you. Thank you, Miss Shay, for guessing. Thank you po, Ma'am Angie, for inviting us dito Yan. po sa Talakayan. And Yes po. may nagpapa-shoutout. Ma'am Laika, Laika Mercado. Shoutout po. Shoutout. Ma'am Beauty. Si Secretary Beauty ng Regional Office. Shout out And yung mga po. kasama ni Ma'am Beauty sa region, sila Miss Char, mga decaf processors, and of course, yung mga Sir Chris, yung mga mababait at masisipag nating frontliners, Yes po, mga CRS associates. Yan, matagal din natin ma'am nakasama yan, no? More than 7 years. Na yung iba, pero yung mga iba halos bago na po kasi doon. And syempre po, shout out sa yun nga, sa regional office kina OICRD, Ma'am Yes, on behalf po ni Ma'am Arlene Divino. Busy si Ma'am, nasa mga meetings siya meetings, ngayon. yes po And actually. ang ating Chief Administrative Officer na si Ma'am Ma'am Elna Ruth Casasola, together with yung mga Si Ma'am Weng po. Ma'am RO4. Weng, and yung mga senior citizen natin sa regional. Si Ma'am Marlene Vergara. Ma'am Shea. Ating pinakamagandang senior citizen sa regional office. Yes po. And syempre, yung binabati din po namin, yung nasa provincial office, yun nga, si Ma'am Angie, si Sir Herman, ang mga SS2 po, ang mga SA, STAT, ang mga kasama natin sa baba, sa sina Ma'am Deng, Ma'am Lizelle po, and Philsis, admin, and Isas, good morning po sa inyo. And syempre po, i-shoutout ko lang din since nandito na sa chat box, yung mga from Arayat, pa-shoutout daw po, Ma'am Lori, kay Ma'am Alma ng Robinsons, yan, shoutout po sa inyo. And syempre sa lahat ng sa lahat po ng mga registration team na naka-deploy sa field ngayon, mag-ingat po kayo and sikapin natin na maka-output. Hindi, joke lang. At least magka-register po tayo. Nakalimutan ka pa. Yes, ma'am. Sa regional office, yung mga nasa accounting, yung mga sexy nating, sila Ma'am Cam, tsaka yung sa HR natin, sila Ma'am Joy, Sarah, Ma'am Sarah. sila Ma'am Jo. Okay. Yun po, if may nakalimutan kami, mamaya pong bago mag-end itong program natin, isa-shoutout po namin kayo mamaya. And yun nga, Ma'am Shay, balikan natin yung pinangako natin dun sa mga nakikinig and nanonood po, no? Dun sa natin, yung tutorial, no? So meron kami dito tutorial po kung paano mag-book ng appointment. So step by step po natin siya para ma-visualize lang po ng mga nakikinig at yung mga nanonood sa Facebook Live kung paano ba yung pag-book ng appointment. So okay. Umpisahan mo na, Sir Chris. Na-type na po yung CRS appointment system, yung appointment.psa.gov.ph. Yes So, po. ganyan po ang lilitaw, yung nakikita nyo po sa inyong mga screen. So, i-click lang po yung icon. Okay. So, ayun po, i-click lang itong icon na marriage, Senomar, birth certificate, death. So, okay. So, pagka-click po ninyo nito, ayan. Okay. Okay. So, papasok kayo dito sa may PSA Online Appointment System. So, Ma'am Shay, ano yung Yan na po nandito? yung step 2, yung privacy notice natin na sinasabi kanina. Nakalagay na din po dyan kung ano yung mga steps. Ayan, Sir Chris, i-browse mo lang. Step 1 to... Okay, step 1 to... Yung kanina to, no, Ma'am? Step 1 to 7. Okay. Ayan din yung privacy notice. So, basahin nyo lang po. Diyan nakalagay kung ano yung purpose, bakit kinukuha po yung mga information, yung terms and agreement po. So, click lang yung I agree button para ma-proceed po sa next step. Okay. So, Ma'am Shay, gusto ko lang i-highlight dito sa privacy notice para malaman din nila yung purpose of collected personal information. So, nakalagay dito, all personal data collected necessary to be able
to process an application for appointment. Okay? So, ang mga information na kinukuha is gagamitin lang talaga po para dun sa pag-book nila ng appointment. Okay? So, walang iba pong purpose yung walang ibang paggagamitan yung ibibigay ninyong information kundi lang dun sa pag-book ninyo ng appointment. Actually, Sir Moy, lahat ng nako-collect na information after I think 3 days nawawala na sila dun sa aming system. So, nabubura talagang na yung yung data nila, ma'am. Okay, so Kasi parang safe talaga yun, ma'am. No? Kapag everyday, nagpiprint kami ng summary list ng mga appointment, nakalagay dyan lahat ng pangalan, information ng mga kukuha. Okay. Then after 3 days or ganong 3 to 5 days, ma-check namin sa system na initials na lang yung meron. So, walang natitirang information doon sa mga Okay po. So, ayun. Part na din ito siguro, ma'am, ng sa data privacy para Yes, maiwasan na data din privacy. yung mga information nila. So, ayun po, nabubura pala yung mga information ninyo after 3 days. So, safe yun, ma'am, no? Parang, yun po yung siguro isa sa mga safety features nitong Yes. Actually, online. kahit naman, may disclaimer naman din tayo dyan na for purposes of appointment lang yung gamit Okay na, po. yung kinuhang information. Okay, so ma'am, i-click natin yung I agree sa ilalim and may magpa-pop up lang na reminders. Yes, yan po yung reminder natin. Yung mga minor po, bawal po silang mag-book ng appointment kasi hindi rin po sila makakakuha ng document. Yes po. Hindi pa po pwedeng kumuha ng document yung mga minor natin. Okay. And number 2, if the requesting party is a duly authorized representative, the original copy of the authorization letter and valid ID must be presented. Original and photocopy of valid ID must be presented. Dapat po dala yung original at photocopy na ID. Okay, so malinaw po 'yun, no? Anyway, makikita naman nila ito, ma'am, kung sakaling magpa-pop up sila. Hopefully, dun sa mga magbo-book ng appointment, pakibasahin po ng maayos itong mga important reminders kasi hindi po 'yan ilalagay diyan kung hindi po importante yung mga reminders po na binigay nila. Like for example, 'yan, yung sa authorization letter lang, Ma'am Shay, no? Pwede silang ma-reject yung kanilang application kung hindi tama yung mga dala nilang supporting document. Yes. Okay po. So, yung number 3, ma'am, is This appointment and scheduling system allocates slots on a first-come, first-served basis. So, Okay. first-come, first-served basis po ang ating pag-schedule ng appointment. Okay. So, after natin i-click yung next. Diyan na po lilitaw, pipiliin kung saang regional outlet or provincial outlet pupunta. So, click lang po. Yung kung sa Region 3, ayan, click lang po. Lilitaw dyan ang 3 outlet ng region, ang Pampanga, Nueva Ecija at Olongapo. So, i-click po natin ang San Fernando, Pampanga. Okay. So, lilitaw dyan yung map and direction kung saan po ang CRS outlet. Click lang po ulit ang next. Okay. So, ito yung ma'am? Ayan yung information na kukuhanin. May reminders, ayan po. Please provide your contact information for the appointment. We will send you a copy of your appointment and confirmation via email. So, importante po na meron kayong email address. If you are making this appointment for someone else, please indicate their contact details and take note that all the reminders and requirements will then apply to them. So, if you are requesting for someone else certificate, use your own personal details in the form. You will be able to indicate their names on the next page. Okay. So, dito yung sinasabi nyo kanina, ma'am. Yes. Na, for example, inauthorize lang ako, yung information nung mag-walk-in Yes, dun yun sa yung outlet, ilalagay. yun muna yung ilalagay. So, lagay na natin dito, syempre, ang gamit na Juan de la Cruz. Okay, Juan de la Cruz. And email address po. Sige, Gamitin mo lagay na ko yun. na yung sa akin. Mobile number, may... Yes, wait, oo. Mas okay din na ilagay yung contact number para in case na magka-problem. Ayun, Then, ma'am. May ulit? mag-agree ulit doon sa collection ng data. Okay, so basahin po muna, no. So ito, kung mapapansin nyo, Data laging privacy merong act. siya, ma'am, laging merong disclaimer lagi. Parang Yes. every page merong ganito, no. Para sure lang po na yun nga, alam nyo yung purpose kung bakit nyo binibigay yung inyong mga information. And dito, nakalagay, I agree to the collection of and use of my data. So, pag chinek nyo po ito, meaning, pumayag kayo na yung mga information na nilagay po ninyo dito is, ayun nga, i-provide ninyo yung mga information. So, i-click lang natin yung I agree. Then click next.
Okay. Ayan, dyan na masisend sa email address yung OTP. Okay, so So, required yung OTP. I-check po yung email address nyo na doon na-send yung one-time password. okay, so though hindi siya nakikita dito sa screen, ma'am, pero actually na-receive ko na ngayon lang, sobrang bilis lang, no, ma'am? Less than a minute po na-receive ko yung aking OTP. Tsaka yung OTP, merong kung ilang minutes lang siya pwede valid. Okay, so nakalagay dito, ma'am, sa aking email, this is only valid for 5 minutes lang. So, siguro ilagay ko na yung aking na-receive na OTP, which is 956416. Okay, so ayan po. Click verify after ma-encode yung ating So, meron OTP. kanina, ma'am, resend the code. So, meaning pag hindi nila na-receive yon, pwede sila mag-resend na lang ulit. Oo, Okay. request. Ayan na yung yung information na i-request na kailangan i-encode. Like for example, kukuhanin niya yung kanyang own document. Okay po. So, for So, example, si Juan de la Cruz yung mag-a-apply. Certificate of live birth. Click Ayan. lang yung certificate of live birth. Okay. So, ito, ma'am, may naman, no? Pagpipilian naman kung, syempre, kung anong klaseng dokumento Yes. yung kanilang kukunin. So, let's say, kukuha siya ng birth certificate. So, relationship. Ayan, ma'am, madami-dami Kung ito. sarili niya, self, kung asawa, spouse, kung parents, and so on. Hanggang dun sa authorized representative. And reminder lang, dun sa authorized representative, dalawa lang po ang ina-accept natin kapag authorized representative. Okay. Dalawang document lang, ma'am. Yes, Okay po. dalawang request lang po na authorized representative. Okay po. So, reminder lang sa mga nag-a-apply. So, hanggang dalawa lang if hindi po sa inyo yung Yes kinukuha ninyong dokumento. Okay, so for example, ako, self muna. So, Yan. ito na yung... Pag ikaw mismo ang pupunta sa outlet, automatic na siyang malalagay yung pangalan mo kapag self yung pinili mo kasi sa yung document naman yung i-request. And for example, mag-request ka ng marriage certificate ng parents mo. Okay. Mag-add ka lang ng add another certificate. Ito ma'am, no? Okay, so if multiple documents yung kukuha, like for example, ibang document naman, Yes. Ang limit ng ating system pagdating sa ganyan is 5 lang. So in case marami kayo sa pamilya, kinukuhanan nyo lahat ng mga documents, yung mga yung mga immediate family nyo. Yes po. Hindi, halimbawa 7 kayong magkakapatid. Oo. 7 yung anak mo, ganun. Hindi lahat mai-input dyan. Pagdating nyo sa outlet, i-assess naman yan ng ating screener kapag pwede siya. Okay po. So, parang doon na lang siya i-add, ma'am, if Yes, ever. Importante doon is nakapag-book siya ng appointment. Okay po. So, Except dun sa ating authorized representative, dahil sa authorized representative, strictly talaga. na dalawa. Dalawa lang Okay ang po. ano natin. Okay, ma'am. So, if ever man, for example, ito, kukuha tayo ng certificate of marriage ng ating, sabihin natin, mother. Okay. So, ilalagay lang yung information na. ng mother po, no? Oo. Juana de la Cruz. So, Okay. click next kapag okay na yung mga nire-request na documents. Click next. Okay. So, So, ayan. Lalabas na po dyan yung ating mga available slots. Alam ko, Sir Chris, hanggang Friday next week, Okay, puno na halos tayo. full na, ma'am, no? Makikita nyo naman po dyan na full yung ating okay. slots. Click lang yung next kung saan yung merong available na Slot po, no, ma'am? So, Okay. click mo lang try mo yung March 31. Okay, sa ibang araw. Oo. Okay, March 29. Check natin. Full na Okay, yan. fully full book yan. na. Baka April na yung Fully mabook mong book. appointment. Okay. Okay, so fully book na po lahat ng March. So, para proceed sa ka March? sa April. Actually, nag-increase po kami ulit ng slots na April. 800 na po ang i-accept Okay. namin starting April. Okay, so ayan, tama, ma'am, meron si pang available. April na po. So sa mga magpaplano na kumuha ng civil registry document, April na po. April ang na po. next Okay. available slot. so sa if may ating- plano kayong kumuha as early as now, mag-book na kayo kasi mangilan-ngilang slots na lang din po yung mga naiiwan sa April. No? Fully book na po ang buong March. Okay? So wala na kayong makukuhang schedule Sa and Pampanga outlet lang yes yan, po. Sir Chris. Okay po. So sa Pampanga outlet and if actually ma'am meron siyang change outlet na nakalagay, no? Pwede ba natin itong matesting? Oo, pwede nyo namang masubok. Okay, so try natin. For example, wala talaga doon sa gusto nyong outlet. Punta tayo sa Sa- Metro Manila outlets. Okay.
baka gusto nila sa NCR. NCR sa taas. Okay, so ito NCR. And then makikita nyo lahat ng mga outlet, no ma'am? Okay, so ito yung... Avenue, Pasig, yan, malalaking outlet yan dito sa atin. Okay, so try natin ng East Ave. So sa East Avenue po, fully booked na din. Okay, so marami talaga ma'am, no, yung mga nangangailangan ng Yes, ano, opo. ng ganitong klaseng document. So let's say balik tayo sa Pampanga. Try natin i-book yung April 1, ma'am Shay. Okay. Oo, meron pang available sa April 1. Babasan ko muna, So, i-cancel ko na lang. napaka-straightforward lang po ng ating website or yung system para sa pag-book ng appointment. Kasi step-by-step naman siya and may mga instruction din naman siya kung ano yung next na step na gagawin. So, ayan. So, ayan yung mga available slots kung ilan yung bilang. So, for 7:30, 5 na lang yung available slot. Tapos, andyan din yung percentage kung ilan yung ano. So bawasan ko muna ma'am Shay, itong matamid-dami pa. Okay. So, next. i-highlight lang ba yun ma'am? Oo, i-click lang yung next. Mhm. Tapos, ayan, lilitaw na dyan. Yung i-review mo kung tama yung in-encode mo na information. Okay. So, pag tama, i-click lang ulit yung next. Tapos, marireceive mo na doon yung confirmation. Okay. So i-confirm ko lang ito ma'am. Sige po. Okay. So once confirmed, Lalabas na po dyan. Ayun. So, you have successfully booked an appointment in San Fernando, Pampanga on Friday, April 1, 2:30 p.m. okay. So pupunta na lang po ako niyan sa Pampanga sa outlet. Opo. Hindi ibig sabihin 2:30 po yung ating binook na appointment. Darating po tayo exactly 2:30 dun sa outlet. Yes, Pero ma'am. pwede po tayong dumating na 30 minutes before that kasi i-screen pa po yung document or kung hindi pa po kayo nakapag-fill out, mag-fill out pa ng document. At saka 100 sila ma'am, application Nepo. form. Yes 100 po. kayo. So parang ang mangyayari dyan is kung sino yung unang dumating sa mga nakaschedule ng 2:30, Yun po yung mauuna. yun yung unang i-cater. So hindi po ibig sabihin na 2:30 is saktong 2:30 po kayo pupunta sa outlet. So ito ma'am, ine-next ko lang siya. Yes, oo. Okay. So, lilitaw na po doon yung appointment slip mismo. Nandyan na yung QR code, yung information na nakabook ka sa April 1. Nandyan po din yung information kung kailan mo ginawa yung appointment, kung kailan mo kinreate. Andyan din yung mga information ng i-request mo. So, yan po yung vini-verify namin pagdating niyo sa outlet. And andyan po yung mga information din. Ayan yung sinasabi ko kanina na pwedeng i-download yung mga application forms, yung birth, marriage, or death, or CENOMAR, and yung health declaration form. Okay. Pwede po yan i-download at i-fill out na sila prior pagpunta sa outlet. Okay. So ito ma'am, nakalagay print appointment form. So choice na po nila ito kung ipiprint nila or pwedeng screenshot po ito na ma'am. nila, oo. Okay. So ang importante po sa screenshot is ma-capture itong QR. Tama ma'am At Shay? hindi lang meron din yung confirmation sa email. Pag inopen mo yung email mo, makikita mo yung online appointment confirmation. Okay po. So, ayun po, sabi nga ni Ma'am Shay, very straightforward lang itong ating system na ito. Hindi siya ginawang komplikado talaga. So, napakadali lang niyang gamitin. So, hindi mahihirapan yung ating mga kababayan, Ma'am Shay, na Yes, gustong mag-apply ng civil registry document kahit saan po. Kahit sa cellphone mo lang makakapag-book ka ng Appointment, iyong okay. Makaka-secure ka ng appointment. Basta meron kang internet connection and email address. Yes po, so napakadali, no? Yung requirements is parang dapat may phone ka lang, may internet or data ka lang, makakapag-book ka na ng appointment. So, iwas hassle na pipila ka ng mahabang-mahaba, Ma'am Shay, tapos maka-cut off ikaw ka. pa yung pipili ng schedule mo. So, dun sa gusto mo pang schedule, dun ka pwedeng pumunta. So, napakalaking ginhawa nitong system na ito. And hopefully, medyo pag talagang okay na yung sitwasyon natin is dumami pa yung mga slots na since mukhang marami talaga ma'am. Naman po yan kapag nakikita natin dumadami yung nagre-request. And aside dyan, Sir Chris, i-mention ko lang din, Yes po. hindi lang sa walk-in pwedeng mag-request ng civil registry documents. Meron tayong online, yung PSA Service at Yes po. PSA helpline natin. Mhm. Tapos, meron din tayong mga partner LGUs or yung mga SM business center natin na Yes po. pwedeng mag-request ng civil registry document. Opo. Example po, dito sa Guagua, nagkikater po tayo ng Brex. Pwede po mag-request ang mga kababayan natin kung malayo po sila sa
kung hindi po sila makapunta, pwede namang, kung hindi sila nagmamadali, pwede naman pong kumuha sa mga Brex partners Ayun. natin sa local civil registry office. Kani pong Pampanga, atin king Guagua, Yes, ma'am. So- Lubao, Arayat, ano ko rin la parang San Luis, then po ring Brex partners tamo king Pampanga. Okay, So, so- ang po karing SM Business Center pwede po Okay. mag-request. So, ali mo po Calls. kain ma'am. Ali mo po Ali mo king po CR. walk-in. Yes, Yes po. Alia po limited king walk-in. Hindi Okay. kaya katamo pa mag-request. Atin tamo pong Brex partners. Ang po kareng online services. Yes po. PSA Service and PSA Helpline. Burita lamang i-remind, Ma'am Shay. So, atin mo po kening Guagua, atin tamong Brex, kim pong LCRO, na mag-accept din pong application ng king civil registry document. Pero, aliyo po i-expect, Ma'am Shay, po ta mag-expect na nung naning presyo tamo ka rin. Ay, opo. Same Syempre price po, ya mo kening kain atila Ma'am. pong service fee. Yes po. Ang po, alia po same day aquaing document. Kasi in mag-process po kareng Brex applications tamo, kami rin po king regional office. Okay. Kaya by schedule na laman po. Okay po. Ita po, convenient naman ita, karetang alima malagwa, ang pong, naman makanita ka-urgent na requesting document. Yes po. So, for example, nung next month kayo pa naman kailangan ng document ko at ali kayo po bisang makisiksikan or mamunta ka rin kaya katamong king outlet at buriyo po ken nang malapit kaya kayo, like for example kay ni kayong Guagua, pwede kayo pumunta king LCRO para mag file nakitang Brex Yes, days na Ma'am Shay. Ita po mamayad kayo mo po and reminder ulit na atin pong syempre dagdag bayad kasi po ing mismong office na naning king MCR ila pong munta mismo personal king office ng Ma'am Shay ken pong CRS Regional office. king regional office and ikayo po ken yun nemo punta lang. So imagine ita pong na kayo mamasahi or mag-commute papunta king office Less ka rin, hassle. less hassle if talagang lalo na po especially halos fully booked Ma'am Shay rin kaya katamong schedule. So ita po hopefully po atin kayo nga abalo at atandanan nyo lang po retang steps. Though, sobra po kasimple, Ma'am Shay. Itang kaya katamong appointment, mag-book appointment. Nepo, and itapin, karetang mag-file or mag-book appointment. As early as now po, mag-book na kayo kasi talagang sapakan po yung schedule ngayon ng March. Nepo. So, magbalik tamo po at atin tamo pang pisabyan, Ma'am Shay. Siguro ding ang next ng pisabyan, since ayari ta na la rin, siguro detang medyo ating problema ang I-encounter or madalas yung I-encounter a problema. King CRS, detang mag-report na ba't po malabo yung aking dokumento, Yes. bakit ito yung lumabas before, hindi naman ito yung nakuha ko. At So, sila pong solusyon din. yes Sir po. Chris. So, reta po, pisabyan tala po, magbalik tamo po. After namo po, ning mapilang kanta. Ano sa civil registry? Ang Step 1 registration ng Philippine Identification System o PhilSys ay ang pagkolekta ng demographic information at pagtatakda ng appointment para sa Step 2 registration. Madali lang ang online PhilSys Step 1 registration. Mag-login lamang sa register.philsys.gov.ph. Paalala, kung ikaw ay nakapagparehistro na sa pamamagitan ng house-to-house collection, hindi mo na kailangang magparehistro online. Narito ang mga simpleng hakbang para makapag-register online. Mag-login sa PhilSys portal. Ilagay ang iyong demographic information. Mag-book ng appointment para sa Step 2 PhilSys registration at kumpirmahin kung tama at kumpleto ang impormasyong iyong nilagay. Mag-login sa register.philsys.gov.ph sa pamamagitan ng web browser. Kung ikaw ay nakapagparehistro na sa pamamagitan ng house-to-house collection, hindi mo na kailangang magparehistro online. Para naman sa mga unang beses na magpaparehistro, pindutin ang Proceed. Pagkatapos ay ilagay ang iyong aktibong email address o mobile number. Lagyan ng check ang reCAPTCHA box at i-click ang Send OTP para makatanggap ng one-time password o OTP na gagamitin para makapag-login. Ang iyong OTP ay ipapadala sa ibinigay mong mobile number o email address.
Tandaan na mobile numbers lang mula sa Pilipinas ang tatanggapin. Siguraduhin din na ito ang permanente mong mobile number. Kung wala kang available mobile number, maaaring gamitin ang aktibong email address. Tingnan ang iyong spam o junk folder para sa OTP message. Kung mobile number ang iyong ibinigay, dapat manggagaling sa PSA ang iyong OTP. Kung email address naman, matatanggap mo ang iyong OTP mula sa register@philsys.gov.ph. I-type ang OTP at pindutin ang Verify button. Paalala, may nakalagay na timer na palatandaang kailangan mong i-enter ang OTP sa loob lamang ng 5 minuto. Kung lumipas na ang oras sa timer, pindutin ang Resend button at makatatanggap ka ng panibagong OTP sa iyong email o mobile number. Matapos makapag-login, mayroong privacy notice na lalabas sa iyong screen. Pagkatapos basahin ang terms and conditions ng online Step 1 PhilSys registration, pindutin ang I agree button. Pagkatapos nito ay mapupunta ka sa Fill Out Online Application Form page. Ilagay ang iyong demographic information sa Fill Out Online Application Form page. Ilagay ang iyong pangalan, pindutin ang drop-down menu at piliin ang iyong kasarian. Ilagay kung ikaw ay Filipino o resident alien, ang iyong marital status, at blood type. Optional lang ang paglalagay ng marital status. Pindutin ang calendar icon at piliin ang petsa ng iyong kapanganakan. Para naman sa iyong address, ilagay lamang ang iyong house number at street name. Pagkatapos ay piliin ang iyong province, city at barangay sa drop-down menus. Siguraduhing mapunan ang lahat ng kinakailangang impormasyon. Hindi magpapatuloy ang registration kung may naiwang blanko. Ibigay ang iyong active email at mobile number sa ilalim ng page para makatanggap ng updates tungkol sa iyong registration status. I-review ang inilagay na impormasyon. Tandaan na hindi ito maaaring baguhin sa pamamagitan ng online system, pero maaari mo itong baguhin sa Step 2 registration. Pagkatapos i-review ang iyong impormasyon, pindutin ang Preview. Paalala na ang pagbibigay ng maling impormasyon sa PhilSys ay labag sa batas. Maaari kang kasuhan ng 3 hanggang 6 na taong pagkakakulong at pagbabayad ng multa na 1 million pesos to 3 million pesos. Ito ay naaayon sa Section 19 ng Republic Act No. 11055 or the PhilSys Act. Kung wala ng corrections, i-click ang checkbox sa ilalim ng page upang ideklara na ang ibinigay na impormasyon ay totoo, kumpleto at wasto. Click Continue para magpatuloy sa Step 2 Registration Appointment Setting. Alinsunod sa PSA policy, may lalabas na mensahe na nagpapaalala na ang minors na may edad 18 pababa ay required na samahan ng isang magulang o guardian para sa Step 2 registration. Pindutin ang Next upang magpatuloy. Mag-book ng appointment para sa Step 2 PhilSys registration. Sa pag-book ng iyong appointment para sa Step 2 registration, pumili sa listahan ng recommended centers na malapit sa iyo. Maaari ka ring pumili ng registration center sa pamamagitan ng drop-down menu. Piliin lamang ang iyong province o city. Paalala lamang na may ilang registration areas na hindi pa bukas para sa online appointment booking. Hintayin ang anunsyo mula sa iyong munisipyo o palaging bisitahin ang official PhilSys Facebook page. Kung ang napiling registration center ay hindi pa available, ikaw ay mariredirect sa main page. Maaaring i-check ang mga anunsyo tungkol sa available registration centers sa PhilSys main page. Tingnan ang available slots per day sa ilalim ng Book Appointment box. Piliin ang nais na petsa at oras sa umaga o sa hapon. Pindutin ang Confirm button sa tabi ng iyong pangalan at pindutin ang Continue button upang magpatuloy. Pindutin ang Back button kung gusto mong baguhin ang napiling registration center
O pindutin ang Book Later button kung gusto mong ilagay muna sa pending status ang iyong application. May lalabas na mensahe na nagsasabing na kumpleto mo na ang iyong appointment. Kapag nakumpirma na ang iyong booking, lalabas na ang iyong appointment reference number o AR. Pwede bang malaman ko ang tunay na Okay, Maya Paabak po. Pasibayo, Maya Paabak at welcome back po kikatamong programa PSA Pampanga Talakayan sa radyo. So, nandin po bayo tamo mag-break. Mika tutorial tamo, Ma'am Shi, kitang online appointment. Ngayon naman po, kalupan na po ng sinabi minandin bayo mag-break. Pisabyan ta na naman po retang kay Ma'am Shay. Nanlam mo po retang madalas receive tamong parang concern daring kaya katamong mag-apply. Like for example po retang manikwang timbang manikwang negative double registration or detangan pong kay Ma'am king cases po na mumuntagit ang kaya katang PACD at timpong buring Yes, metong niya concern. po detang peka madakal concern, detang manikwang negative record. Yes po. So, nano po kanong gawan da, stong manikwa lang negative record from PSA kasi sasabihan da, atin na ako mang ID, atin kong passport, atin kong Yes, ma'am. documents makanini, bakit ala ko palang record kening PSA, manikwala po kasi kanta, negative result or negative certification Yes po. from PSA. Nano po ba yung dapat gawan, patse po manikwa tamong negative result? Maka-indicate naman din po ini kitang certification na Akwada naakwa naman. yung from PSA, itang security paper na negative certification. Yes po. Ing mo muna pong gawan, dalan niya po itang ikwa yung negative result king munisipyo nung rin niya po makarehistro ing kaya kayong birth, marriage, or death certificate. Ipa-verify tayo po kung makarehistro ya king local civil registry office ing record na. Yes po. Ngayon po, nung king record na po ning civil registry office, atin niya pong record or atyo po king libruda na atin niya pong record ing kaya kang document, ipa-endorse or i-advance copy demo po ing kaya kang record para may na niya pong kopya king PSA database. Okay. So, ita pong endorsement na ito, gawaya pong endorsement letter, ing kaya katamong local civil registrar, tapos i-address niya po ing endorsement king regional office. Maka-address siya po king kaya katamong OIC Regional Director, Ma'am Arlene Divino. Yes po. Tapos ing address tamo po king office, PSA building, king Diosdado Macapagal Government Center, Barangay Maimpis, City of San Fernando, Pampanga. Okay. So, makanano naman Sir Chris nung alaya pong record king local civil registry office Yes, o ma'am. nung alaya pong record kitang munisipyo nung ka rin niya pumibayit, kinasal or mete. Nung alaya pong record, karin niya po lungubit ang amanuan tamong late registration process. Okay. So, karin niya po, pag may kapagpa-late register na po, kaya po ma-endorse king PSA. So, atin niya pong process, aliwang process ing kaya katamong late registration. Ing magsabi po ka rin, ing local civil registrar kung no ka rin niya po parehistro. Okay. So for example, ma'am, may bay Tiagwagwa, may apply mo king CRS, may nikwaya negative. So pag negative, ma'am, buring sabyan alata mo pong ikit a record na king database po na, ma'am. So ngayon po itang kayang negative dalane kay king for example kay po king nung Gwagwaya, kay pong LCRO ning Gwagwa, kay pong lalam na. na. Pero po ipa-verify nung existing niya po yung record na king local local civil registrar. Yan nung existing niya po, kanitaya po pa-endorse. Pagaliya, late registration niya po. Okay. So, ma'am, atin tamang mapilang cases before, anyang actually, I'm not sure if mangyari pa ngayon, ding mismong tao, ilang magdala ka retang dokumento dang papa-endorse, malaria po ita, ma'am, nung yung mismong tao yung magdala? O? As per business rule tamo po, ang po pong policy tamo, po pwedeng hand carry document niya po yung tamong endorsement. Kailangan dumalan niya pong courier or yung mismong liaison officer or mismong MCR po yung mag-endorse king
regional office. So bawal na pong hand carry. Atin pong cases makanta until now, Sir Chris, buti na mo po abanggit yan, nadadala daw po ring document na ka rin. Yes, ma'am. Alimila po i-accept. Andiyan po nga tsuno po ka rin. Kasi bawal po na mag-hand carry documents. Okay, so pag nakapo na karetang mag-file endorsement, ita po bawal po dapat po ma'am siya either itang liaison officer ing Or mismong MCR or dapat makakoryerya po ne. Opo. So ali po pwede ing mismong mikibandi na ning dokumento or itang authorized representative na iyang magdalaging dokumento keng mismong PSA or king regional office po ne. Bawal po in hand carry. Okay. So ita po ma'am siya so king negative okay ta na po ne. I-explain ta na itang about king negative. Or ito pong example ma'am si before din dakal ka ta experience po itang blurred ja itang akwadang document naman itang ma'am bakit sobrang lalo na po itang first time pang kumang birth certificate ngayon hindi pa mo talaga akit itang Madalas po kasing blurred copies reta pong Luma na, sinauna na. yes po. Kasi nung data pong ngayon dahil computer generated ta na po Yes, tintang ma'am. PhilCris at tintang encoding ka rin civil registry document. So reta pong niyang minunang sulat gamat la ma'am siya. sulat gamat la pa po tapos kay malabo na la kasi bala mo dengaliwa destroyed or Yes, unreadable na la po talaga. Oo. Yung solution po ka rin mumuna king process na po ning CRS i-verify miya po o itang amon ming re-verification process or RV Yes po. i-verify miya po ketang kaming system kung available ya po ing document for manual verification. Buri na pong sabihan, ita pong copy na nung available ya king katamong archive king Okay. central office. So pag available ya po ka rin, itang blurred, ita pong document na ating blurred image king katamong system, itag miya po as re-verification. Mag-last ya po ito for 2 to 3 weeks. Bakit manganitaya po kalambat? Kasi i-manual pull out de po ita king katamong archive king central office para po i-rescan ing document nung pwede ya pa pong i-rescan nung aliya pa po destroyed at nung clear copy ya po itang mismong original copy na ning total na po ning PSA. Pag positive ya po king re-verification ta mo buri nang sabihan available ya po for rescanning, maninaya kayo mo pong 2 to 3 weeks. Yes ma'am. Ita pong best possible image na yung lumwal po king kakatamong system. Okay. Akit yo po ring document sa tatalnan nyo pag may nikwa kayong record atin la pong makakabit na best Possible image. Yes ma'am. So apin po itang peka masalang kopya na atin niya po ing PSA. So malagwat salita ma'am siya pag sinabi tayong RV or itang re-verification kalkalan din pa si Bayo ketang archive itang original ng document. Nepo itang may scan. verification Okay. niya po kasi. So parang talagang karetang bundok daretang dokumento Yes ma'am po. siya kaya mag-last siya sigurong Baka 3 nito weeks. kalambat. Kasi po retang file tamo. Imagine Yes, ganaganang file na po king buong Pilipinas ka rin lang makakabit ne. And pantunan de itang document yung manually. So pantunan de po karetang maka-file areta niya mamabot siyang 3 weeks. Ngayon po ma'am siya inggawan dalawin ding condition na nitang dokumento nung Kung pwede ya pa pang po i-rescan for ma'am. scanning and kung masalaya po Yes po. itong So nung halos kalupa niya mo ma'am, And ma-inform na naman sir kapag may negative ya po for Verification, re-verification, alimine po i-proceed para aline manayang 2 to 3 weeks. In next na pwede na pong gawan, magpa-second endorsement ya po from local civil registry office nung atin niya pa pong tatalnan available copy king local civil registrar, pwede ya pong magpa-second endorsement. Kalupa na po nitang process na i-mention ko nandin king advance copy endorsement. Ingaos po ka rin, i-rescan tayo mo po itang document na mas masala. okay. Kung alaya pong discrepancy in information. Nung atin niya pong discrepancy, karin po karin na po maputot, alata na pong kay uling, api na po talaga ita ang best possible image. Ngayon nung ene po talaga basa, ene po talaga malabo ne po, atin naman pong batas para po kanita. Na mag-fall ne po kanita ketang RA 9048. Correction of ne po, entry ne, ma'am. to read as ne po kanita. Pag sobra labo ne po ne ma'am. Labo ne po. At ala na pong aliwang way na may re-verification ne, ang may second endorsement ne, malabo ya pa din. Yes po. Kita na pong RA 9048. Mag-fall po kanita ne ma'am. So ing RA 9048 po detang discuss mo from our previous guestings ne po netang kung nalabaretang proseso I explained na ne po before yan. So ita po metong ya karing
mag-folio ne ma'am si 9048 if talagang alata ng anyway po para apasala tayo itang dokumento. So mag-folio po ketang RA 9048 po itang aman man daw. Deta pong information na kanita po tang i-annotate det to read as la po kanita. Ito niya pong remarks ma'am si ne. Remarks na to read as. So ma'am si then pang madalas sa mga experience itang actually Denny medyo masakit la talagang pakibatan ma'am si ne. Itang Multiple registration. yes. Itang ma'am, aliwa naman ini itang ikwa ko last time. Itang ikwa ko before is 2 yun. Bakit ngayon mali yung ikwa kong document? So nanla po ma'am shading maging mag-cause. Bakit makanita po ing mangyari na before aliwaya po yung ikwa ko aliyaman makanining balo kong dokumento ko. At ngayon ining linto, lalo na po minsan first time de pa mong acquire itang mismong document ito. Actually po, dang double registration or multiple registration, ing assessment po ka rin, nung ing document na po, may register ya. Like for example, mamaya mo pong example Yes, para po. mas aintindihan. Yes, ma'am. May bayit siya po, halimbawa ikaw Sir Chris, may bayit ka San Fernando. Yes po. Makatok ng kayo, Bacolor. Yes po. So, i-mother mo pagkapanganak na, may bayit ka mo JBL. Nirehistro na po ning ospital ing record na ning anak. May bayit siya po yung Sir Chris JBL. So, registered niya po San Fernando. Atin niya pong record San Fernando. Kaya lang, i-father na pong Sir Chris, excited siya po. Burin na pong marehistro ng anak na. Perehistro na po Bacolor. Yes, ma'am. Ngayon ing luntoking database, potang mag-request ya Sir Chris, adwaya po lulwal record. Ing registration na po San Fernando, ang po ing registration na Bacolor. Bakit po malilyari ita? One example, ita po, potang parehistro do po, ring mibayit keng hospital, tas parehistro do Yes, na po ma'am. kauli. Actually, Dati po makantang cases kasi eh. So, pag makanita po, mayakit kin database advaya record, ing mag-prevail itang first registration na. So, aliya mo po ma'am po, isipan da rin kaya katang makiramdam at manalbe. Mamili kayo mo, basta-basta kung nino, ay, ini mas masanting ya kondisyon, ini na yung ipalwaltam. So, aliya po makanita ni ma'am Shay. Atin pong proseso, ang po pong rules, kung nanuya po ing ipalwaltam mo. Mumunandili ko consider tamo po, ita pong date receive, kung kapila niya may receive king local civil register, Okay. kapila niya po may register. Yes, ma'am. Kung nino po itang mumuna, kung nano po itang mumunang may rehistro, ita po ing dapat mipalwal. Okay. So, for example, ma'am, ako, kumibait ko na mong September 7, 1992. Ako na mo. May rehistro ko San Fernando September 8. Sabihin namang one day mo, ma'am. May rehistro ko Bacolor kasi sabihin may rehistro na akong father ko. October na ako parehistro king Bacolor. So, ela po pares date receive. So, ing ipalwal tamo kanita, itang mumunang may rehistro which is San Fernando. So, actually, ma'am, ing maging experience tamo kanita king CRS, share kaya mo po. Ing mangyari kasi, ding liwang pengari, balada, kung no ka rin lang makatuknang, karin nga iparehistro ing anak. So, for example po, kasi for example, taga Bacolor, may nga naking asawa na San Fernando, uning taga Bacolor, ingisipan da po, Bacolor de irehistro kasi taga karin tamo, karin tayo irehistro. So, aliya po makanita ni Ma'am Shay, ing proseso na po. Ing rule tamo po kasi king civil registration, kung no ka rin niya po in place of event, ka rin niya po in place of registration. So, for example, kahit na niya pa po yan ma'am, kahit na birthday yan, kahit na marriage yan, kahit na death ya pa, general rule kung ka rin niya po, mangyari po itang event. Okay, so, para malinoy mo po ma'am, karin kaya katamang makiramdam, ay ita po, kung no ka rin po mangyari itang event, karin niya po, ing maging place of registration na. So kung may kinasal na San Fernando, kahit makatok ng Copa po Bacolor, San Fernando ya po marehistro. Ing kaya kayong marriage. So nung meteya po sa bentanan taga Bacolor kayo pin ikwa na rugong akamatayan ning kamag-anak king JBL San Fernando, marehistro ya po ing kayang death king San Fernando since ka rin po mangyari itang mismong event. So Ma'am Shay, aside pa kareta, tin pa po bang aliwang parang aga na kayo pa na maging concerned na pa rin kaya katamong actually, basic na lamo detang authorization letter da na mali, detang mumuntaking outlet. So, dapat make sure da namo na correct la po retang i-present ng document or requirements. So, dapat kapag ing mag-request, itang authorized representative, maka-indicate sa lagyo and nung nanulangan detang request ng document, ketang authorization letter and make sure atin lang valid ID ang pong tugmaya itang
signature na kitang valid ID. Okay, so very reta strict po ka rin, detang- ma'am, ne? Yes, deta retang i-screen ta mo ampong check ta mo. Pangaras ka retang documents na amanwan mo nandun, Sir Chris, double registration ampong multiple registration. Kasi madalas ka rin lang po mimimuaring kliyente. Yes po. Ka rin lang mimimuha po rin tao. Bakit? Paul wali ini. Alin naman ining record ko. Ako naman balo ini. Mga Yes nini, po. mga nyan. So, in the first place po, in PSA, na rin po balo na makantayang record yo. Lintoya mo po, king kaya kaming system or king database na atin kayong existing record. So, kareta pong cases na makanita, retang double or multiple registration, atin pong solusyon kareta kung nano po ing itreat ta mo nung ing ikwa mo man kanita second registration niya tapos ngayon iakakwa mo ing first registration nung ating discrepancy kang first registration mo nung gagamitan ita ating solusyon kung aliwaya lagyo pakorek Yes po. king munisipyo kung aliwaya ing information na ating corresponding rules or batas para makorek ing document alita mo po i-insist na itang ikuha ko dati Yes po. ito yung dapat yung ako ngayon yung makanita ali po atin tawo pong rolling pangaras ka ring double registration and data po kasing makanitang cases detang multiple or double registration tamo automatically malalakla po king system Okay. ng second registration So, buling sabihin, Ma'am Shay, once na at-trace na po, ning kaya katamong detang awsan tamong processor, pag at-trace na po, na adwa kayo record, automatic, Ma'am Shay, i-report de po ita para i-block de or i-lock itang second registration na awsan dan po. So, yung mangyari po kanito, ali dan akwa, definitely, itang karelang second registration. So, sabi natin pong Ma'am Shay, gana-gana pong problema, atin niya pong solusyon. So, like for example timo may kapatad tapos ing gap the 6 months yes, Ma'am. so kung lalawin tayo po ala naman pong Possible, ma'am. mga After 6 months. Yes, ma'am. kasi 9 months po dapat or Halos, more. ma'am. Dapat karinya pa pumibait in second next child. So tin mo rin pong cases makanta retang may kapatadla kay parehas la year pilang months mo in gap. Pag cases makanta kasi deng records tamo po in database makalink la. Yes po. Consider niya pong one and the same person kapag same year, all other information, same parents, same year of birth, same initial assessment po kanita, same person niya. Metong yamo po Ngeni, nung makapagpakit la ng document na katunayan two different person la, may kapatid naman talaga na existing atin lang baptismal, atin lang ID po niya, ma'am. atin lang documents na proof na both existing la retang to person o retang document na re-request daw, pwede din pong i-present ito para ma-report niya po king system na alila po one and the same person detang document na reta. Kaya lang, kailangan din pong ipakorek kasi buri nang sabihan pag makanita in year ang po in Ating mali. same year la mi bayit ang pong kay ating mali karetang Karela, document. okay. So dapat makorek ya po itang ninumaning ating mali karela. Okay. Like sabi na pong Sir Chris gana-gana pong problema karetang document ating solusyon karetang problem documents mga And ita po, Ma'am Shay, ikayantala mo na din po kasing aliwa. Siguro ding aliwang mag-apply. Isipan da, Ma'am Shay, na ikayong ginawa ka rin kasi ikayong meme kaya kami ka rin dokumento nga rin. So, burin sabihan, ikayong make type ken. Kasi ring aliwa, Ma'am Shay, isipan da. Ka rin talaga gawan ditang mismong dokumentos. So, iburi mila mo pong i-remind na in PSA po is mag-keep yamo karetang record. So alila po kami aliwaing PSA ing gagawa. So parang imingyari po ken magparehistro kayo keng munisipyo marehistro la dinana keng kopya ning munisipyo. Apat la pong kopya din. Yes po. Copy na po personal copy. Copy na ning local civil registry, copy na ning PSA, ampong ingkeng provincial itang padala yes, na ma'am, po in provincial office. So ing kay po kanita iscan tala mo reta, Ma'am Shane, mascan la mo po at milublaking database. So definitely kung nanyo man po itang mi padalang record king PSA, ita po yung mag-reflect ka retang request ng document, Ma'am Shane. I-remind ta na la rin siguro Sir Chris na potang papirma de itang document mismo ing migparehistro. Atin niya po ka rin na informant. Kung nino po yung makapirma ka rin, buri nang sabyan, ya po yung mag-check ka retang all other information o facts na po nitang milyari ka yes, document na
deta pong makalagay kitang document ay ito, is tula po. Kaya once na may register ya po yan, etane po pwedeng galon. Okay po. At once na atin po registry number, ang pong atune po keng libro na ng local civil registrar, ene po pwedeng by By one. one, Kailangan pong dumalan process of correction nung atin pong mali karetang in-input yung information. So mga tayo po ka-importante, Ma'am Shay, na talagang masinsirong checking. Kasi bayo Kitang na information. bayo da naman po ibiye kaya katamo ding local civil registrar, balu rin po rin kaya katamong local civil registrar na paka-check dala po ring documents na re-register do. So kaya dapat bilang ikang mag-register or ikang document owner, dapat paka-double check la po talaga. Okay po. So, tsaka Ma'am Shay, ding aliwa po kasi, metong pang mag-cause king double registration na apansin tamo, Ma'am Shay, tang isipan da uning ating mali ka ring dokumento da, imbis na lumabas lang correction, mag-file na lamang late registration, parehistro na akong pasibayo, bang kanita, makorek itang document kong mali. Which is, Ma'am Shay, ano pong stand yung makanitang kay? Ali po makantaing istong process. So, kung atin pong maliking document, iya po kailangan ipalate register. At iya po makapagpalate register kasi mangailangan niya po, number 1 requirement na po ng late registration is negative result or yes negative po. certificate from PSA. Katunayan, alaya pong existing record king database. Yes po. Ngayon po, nung ing balak da, nung ating timo, maliya po spelling or at alaya pong gender. Yes, tama ma'am. kanta. Nung ating pong blanco ken document, eya po dapat palit register or eya po dapat gawang panibayong record. Noon magpa-correct ya po, dumalan niya pong administrative process, nung clerical error lamo po ring karelang papakorek. Spelling mo na, ma'am. Report, nung blanco ya po itang information na kailangan. So, atin nga pong proseso itang makanta. Alita mo po dadalan kitang maling proseso. Yes po. Kasi, tsaka nung atin man pong problema ka rin dokumento yu, open naman po in office. Yes, para ma'am. ka rin concerns ang pong issues yu. Kasi atin tamo pin pong sasabihan ko nandin na public assistance. And So, complaints. any concern po, any issues ka rin document, bayo tamo po mangutang kareng keng kilwal, diretso ta na po keng PSA or keng mismong local civil Yes, register. ma'am. Opo. Kung ka rin kayo po Makatuknang na, ma'am. Okay. So, then naman po, willing lang sumaup, especially kung kanyang civil registration, kabisado daw po din. Din kaya katamong MCRs, karing sablang LCRO. And, syempre po, nung bisa kayo mag-visit, king office na rin, Ma'am Shay, king regional office, at bisa kayo pong ating kayong buring gawang clarifications, kutang, kung ano ba yung proseso, dapat nang labasan nitang kaya kayong dokumento, atin tamo pong pwedeng sagot, karetang kutang yun, nakabisado de po, yung civil registration. So, madakal po kasi kaya niya ini, lalo na karengking Facebook. Yes, ma'am. Ay, reta pong, bayo tamo po magpa-ayos or magpa-correct documents, make sure po na authorized la po ren kasabi. Yes, ma'am. Ang po pong ken la pong local civil registry office, ang po pong ken PSA. Lalo na po, remind kayo mo pala ba, po kalingwan kayo Yes, ma'am. itang ketang CRS online appointment tamo po. Libriya po ing pamag-book appointment, ala pong bayad, basta atin kayo pong internet connection, ang po pong mobile phone, ang po pong mobile data. Alaya pong bayad, ing kaya katamong pamag-book appointment. Okay. So, kasi Sir Chris, we are receiving complaints Yes, na po. atin pong maningil na magpa-book appointment, atin pong bayad. Alaya pong bayad, libriya po, ing kaya katamong CRS appointment. okay. So, gagamit na rin po, ma'am. Then, kahit manyaman tala po. Yes Retang, po. ito po, sabi natin, ma'am Shay, libriya po, itang, at igit yun naman, kitang tutorial gawatanan din. Makanyan pong mig-set kaming tutorial. Bang kanita po, maturula, retang alipa, mikibalo, kitang mismong appointment system ito. naman po ito na kita pa mo pong bungad na ning appointment or website na this appointment scheduling is free of charge and Alaya pong bayad. non-transferable. Okay. So, alay pong bayad ito. Bayad ito. And schedule of fees tamo king kareng civil registry document, Yes, ing ma'am. birth certificate, marriage contract, and death certificate.
155 la po. Okay And po. in Advisory on Marriage or Senomar, 210. Each Yes. copy. Each po na ma'am, para at least po aware lo. And ma'am, siya, yung operation tamo is Monday to Friday, Friday, mo po na. Kaya Monday tin to pa rin Friday. malililim minsan Sabado Sabado. mumunta. Monday to Friday po, 7:30 to 5 p.m. ya po. Okay po. And ma'am, siya, buri ko niya rin idagdag total kay po king CRS or king regional office atin kami rin pong dineploy ametong registration kit for PhilSys ne po. So if ever mo po na may kataon, may set kayong appointment at ali kayo pa makarehistro king PhilSys, atin kayo pong makadeploy ametong kit Monday to Friday yan naman po. And reminder mo po na ring kikater damo po is reta mong ating appointment din king CRS. So reta mo rin pong ating appointment na kukuwang birth certificate ila mong i-cater da po retang kaya kaming magrehistrong national ID. If ever po na ali kayo makabook kayo makabook king CRS at bisa kayo magpa-register atin kayo pong office king Sindalan, pwede pong i-visit in kaya kami naman pong opisina makabus niya Monday to Saturday from 8 to 5 p.m. po. Pwede kayo mag-visit king office. We accept, kaya kami po mag-accept kaming walk-in kasi unlike kay Ma'am Shay po talagang dakal mumunta. So kaya kami po uning though malagad na laring mumunta, so i-accept nila po even walk-in. So pwede kayo pumunta basta magdala kayo mo pong government issued supporting documents or birth certificate original. Same with Ma'am Shay, dala niya po yung original yung documents, supporting documents. And ayun na po kailangan pang mag-photocopy king kaya kami. Ibalik miya rin po kasi itang supporting documents sa i-present yun po. So ita po idagdag kaya mo king kaya ng Ma'am Shay. So Ma'am Shay, atin kayo pa pong buring idagdag bayo tayo po aryan ng kaya katang programa. Po atin kayo pa pong buring i-share out tampong i-announce pa ka rin kaya katamo pong makiramdam. Regarding po kayong announcement, so ita po, in online appointment tamo po, ulitan ko, libriya po, ala pong bayad in mag-book appointment. Then open niya po in kaya katamong office from 7:30 to 5 p.m. Kareng walk-in tamo po. And Mondays to Fridays, if atin kayo pong concerns, po pong clarifications, issues, ali kayo po magadwang isip, lalapit king kaya kaming public assistance desk, bayo tamo po mag-file complaint o ren pong kaya katamong frontline service, i-approach da na kayo man po at sopan kung makanano tayo pong kung makanano da kayo pong assist kita pong kailangan yung solusyon king document yun. Ay, ito po. Dakal salamat, Ma'am Shane. And ito po, dakal salamat king senior yung pong knowledge, ne? And ngening abak, and dito pong explanation. Karetang siguro po, retang ating pang agam-agam, king isip do, about karelang total na document. Hopefully po, ating kayong apulot, aral kaya kami, king tiro na pong Ma'am Shane ngeni kaya katamo. And dakal, pasalamat kayo pong dakal Ma'am Shay at yung tulutan nyo po na invite da kayo ngening king do hectic ya po yung schedule ng Ma'am Shay, and although po dakal la po bisita ka rin king regional office then kukuwang birth certificate, pero peon lakane po yung katang invitasyon ne po para ma-explikaya rin pong masalese kaya kayo. Actually, Sir Chris, kami pong magpasalamat uling bakanta maging aware la po rin kaya katamong clients ang po ring public king kaya katamong process. Banta po ala pong makaying issues and concerns pag pangaras king makanyan di-disseminate tamo po karela. Kaya masanting po ining atin tamong makanining platform, and thank you din po king pa mag-invite and behalf of our OIC Regional Director Ma'am Arlene Divino from Regional Office, and our Chief Administrative Officer Ma'am Elna Ruth Casusola. On behalf po nila, we thank you po for inviting us ang Regional Office para mag-discuss ng ganitong Sige po Ma'am. And Ma'am Shay, expect nyo na po na sa mga susunod na programa baka ma-invite namin ulit kayo, no? Wala naman pong problem, basta available Yes, ma'am. ang ating schedule. And para sa ikalilinaw at awareness and dissemination ng ating services sa PSA. Okay po. Ma'am Shay, baka gusto nyo bang i-add may iba pa bang services na pinoprovide ng office, or okay na lahat yun, no? Halos nabanggit na natin. Meron tayong isa pa yung sa ating correction. Okay. Kaya lang siguro sa next ibang discussion. Okay po. So, ayun, sa next discussion, narinig natin si Ma'am Shay. So, makakasama ulit natin siya siguro sa mga upcoming pa natin na mga guestings dito sa Radyo Guagua, no? Pag-uusapan natin yung hindi na pag-usapan ngayon, which is yung sa
DCAP yan, Ma'am Shay, no? Innovation din ng PSA. Okay, so ibang innovation naman po iyon. Para yun naman po is yung proseso kung saan ba pumupunta yung mga nagfa-file ng correction, Ma'am Shay, no? So ayun, yun po itatackle natin sa mga susunod na programa natin, guesting dito sa Radyo Guagua. And sa akin naman po, nagpapasalamat lang syempre kay Ma'am Shay and sa LGU po kay Mayor Dante Torres sa pagbibigay ng slot, sa PSA dito sa Radyo Guagua, no, at upang maipahayag po namin yung mga activities, yung mga innovations na ginagawa ng opisina para po sa ating mga kababayan, no po. Maraming salamat din po sa station manager, do wala po ngayon si Sir, kay Ma'am Libay, good morning po, and sa mga staff po sa LCRO. Mamaya po dadaan kami diyan para mag-courtesy. Hindi na kami nakadaan kanina kasi medyo late na po kami dumating, no po. And ayun po, binabati ko lang din ulit yung mga staff po sa PSA Pampanga, sina Ma'am Angie and Sir Herman, and lahat po ng bumubuo ng PSA Pampanga. Shout out po sa inyo at magandang umaga. Ma'am Shay, so ayun po, doon po nagwawakas itong aming programa ngayong umaga at hopefully po marami kayong natutunan at pag may mga tanong po kayo, Ma'am Shay, maaari naman po kayong baka may ano ba kay Ma'am Shay, email or pwede nilang pwede po mag-email sa PSA Region, psaregion3@gmail.com, or tumawag sa aming CRS Frontline Service 045-9810163. So open po ang ating office para sa mga concerns and queries po ninyo. Ayun. So, yun po, dun sa mga number and email address po na binigay ni Ma'am Shay. If may concern kayo when it comes to civil registry documents po ninyo, pwede kayong tumawag or mag-email po doon. So, once again, ako po si Christopher Puno from PSA Pampanga at nakasama natin si Ma'am Shay and Paula Miranda from the regional office. At maraming salamat po sa mga nakinig sa programang PSA Pampanga, Talakayan sa Radyo. Magandang umaga po sa inyong lahat at mag-iingat po ngayon, tayong lahat ngayong Friday morning po. And happy weekend, Ma'am Shay. Happy weekend po. Maraming salamat po sa mga nakinig. Thank you very much po.